what's up mga paps? Long time no vlog. Welcome liwat sa akong channel. Shout out kay Miss Yon sa Canada, ang akong sister. Thank you for this new camera, ang Canon G7X. Amo na din subong ginagamit ko. Nakita nyo na. Ginvideoan ko sang manghod ko. Ginvideoan ako sang bata ko. So, this is my first vlog using this camera. Padulong kita subong sa dinagyang i-vlog ko lang subong mga happening sa subong adlaw. Though another slice of life vlog na naman So stay tuned lang So upo subong ako niya ever dearest wife. Of course, though I feel like virgin vlogger subong because of the new camera. Basta dinagyang ang atmosphere sa Iloilo lain get batyagan mo gid nga mga tao nag-anticipate sang masadya nga festivities. Okay, nakikita ko. Okay. Okay, hari. Hello! Abangan mo lang Okay, sir. Okay, so mga fans ko to. Alright? Ma-dito kami subong sa office. Settle something there. Tapos, upda mo siya. Bakal siya sang food. Then, balik kami sa condo. And ma-prepare kami kay may katuan kami nga launching na naman sa bagong service dito sa Iloilo, ang Food Panda. Ka live ng likod ko. Nga man? So workout ko. Okay. Mga paps, malagpat naman ka video yun. Ay, ambot. Kasi huwag ka katulog sa ano mo. Ang isa sa mga rules ang mag-video ka, tulokon mo gid ang viewfinder mo. Okay? Biska nag-amo ko to ho, kaya naka-steady man siya gapon sa imo. Bisan. Ginaduluan ta ka sang tips. Okay, pamati ka. Okay? Pamati ka sa expert. Muha mo na sa. Okay. Okay, ba't siya na? Okay, balik lang ko. Okay. Smoke ka, malain na. Sa ubat. Tikulang ka naman. Tigulang na ako, nakabenta ko. Nakabenta ka na subong no? Isa pa lang. Isa pa lang. Dukangan pa. Ha? Dukangan mo pa na. Pwede. Kung hindi ka mag-smoke ka, untat ka na. Ipatubang ko yung camera sa imo. Hindi lang Paps, ready na as dinagyang? Yes, ready. Chef. So, ari kita subong sa showroom madagsa na ni kay dinagyang na damo foreigners. Amo na ding hari sang showroom mo ka pamayong bisan indoors. Malas na kuno part mo. Then, oy, partner. Okay, partner ko na sa dinagyang last year. China see, ha? Yep, ayos lang. Ha? Okay. Ara number yan daw. Ara number yan na. Okay. 50 years old up, male. See? Just look for her. Okay. Okay. Specialty. So, ari mga Mega World agents nagka-prepare sila sang amo nila armas na. No, we are not an agent. Flyers. Okay. We are specialist. Specialist gali. Okay, specialist. Performer daw kabastos. Ano basta dahil? Ano Kung nga pinag-split. Ito 10? Okay, sige malakad ako. Okay, good luck. Good luck. Ang imong upi ha. Dito ka doon, sir. Mapagansing pa ko. Mang flyring Hindi, may opening to sang Food Panda dala flyring. Ano sa Food Panda man daw? Tawag ka, order ka. Call and they will deliver. Muna gali. Okay, Food Panda. Food Panda the best. Best. Span. Nice sponsor. Sige, batsin ako Una ko sa inyo. Ano yung bakal mo para sa kids? Actually. Jollibee naman no? Okay, so back to barracks. Balik sa condo. Okay. Okay, hatag ng mga pagkaon sa mga bata. Jollibee, langhap sarap. Amo ning rason nga nag-break si Jaden. Hi Liz! Ano tanaw sa mga bata ko? Vlog ni Heart to.
Siya ni sa mga favorite vloggers ang akon nga agot. May iligdaan siya sa fashion. Wapa naging kay Heart, no? Tunto ni si Cheese mo. Okay, so nag-message siya sa ako ng PR sa Food Panda. Okay na to ko, no? Suksukon ko ng sapatos ko. And then we're off to Grand Sing for the launching of Food Panda. Okay ma'am, pinatakalat. Traffic is real. Late na naman Ano kami. naman dapat super early pang lakat. Pasulay naman kami ni Jel. Pasulay naman taga. Huwag mo ko yung kapaso si mo yan. Kim mo yan. Tawag pa ping make up yun. Make up pa sa. Ano ka? Nilinagay ko sa laki lang na gano'n. Kauya kay uyaya ka gidin mo. Uyaya nga nag-uyaya. Wala magli Kay nga alas 11. Dapat 9 o'clock pa lang nagpa-office na. Hey, finally. Ali na kami. Yay! Third floor. Food Panda has it at the same price as dining in, and with the deals you can even after our short Nanay kami oh. Classmate ko na isang nakita yan. Hindi ko wala na choice. Ha? Wala na choice. Classmate ko sa migo-migo nasa elementary. Okay. Long time no see. Uya sa sorry lang. Pero pagwaon ko part. Pagwaon ko Panda Riders na to. Back and kick as well. Take hanggang dito lang. Picture na Picture. Alright, that's it. So, among launching sang Food Panda din sa Iloilo. So, kung gusto nyo magpa-deliver pagkaon, kung gutom ka mo, kung gusto nyo magkaon, kag tamadan ka mo maglakad, gamiton nyo ang Food Panda app. Today is my birthday, so very much. So a very happy birthday, and we're going to have Nami kajang French press nga coffee. Kung na subang paborito ko. Okay? Tama na mga instant coffee nga na. Okay? Kaya daw hindi na sa tuod niya kape. Pero actually kung wala man, okay lang na. Okay, so next agenda, tabuon ko mga agents ko. May hatag lang ko instruction sa ila. And then, diretso ko sa gym. Okay? Actually, do lain matchag ko. Do hindi ako 100% squeeze in ko sang gamay nga rohakwat para makompleto ang adlaw ko. Okay mga paps, so atin na sila, kilala niyo na niya si Queenie. Queenie Belgadong, I'm specialist of mega. Okay na, kay ina nagpakilala ka na, tama na. John, this is my new agent. Okay, pisan-pisan, no? First few days niya pa lang subong, pero looking very good. Hopefully maka-close siya doon, ha? No, John? Nice, yeah. So, bago lang kami nagaling din sa Marriott. So, dito sila nag-duty kagina. Okay, so balik na kami sa showroom. May mga balayran to. Bay na lang to nga akong speech about working out. Hindi na lang ako mag-workout sa buong kay naway matcha ko. Puto yung chan ko. Tapos do malangaan ko. So nagpuli na lang ko. Knock. Okay, thank you. Hi Liz. Nag-vlog ka sa IDP? Oo, nag-vlog ako
sa work kay na, but not really that much. Ma'am, ano panyapon ta? Ano itong panyapon? Order? Oh, okay. Since nga nag-attend naman lang kami sa launching sang Food Panda, testingan na lang namon dayon, subong ang Food Panda. Kung ano sila ka-efficient and effective. Timing gid kay si Ilongga ma'am, tamad magluto. Ano pa, kundi pa-deliver ta sa Food Panda. This is the perfect time. Kita ta kung ano sila ka-dasig, ka-effective. Meanwhile, rest ko dyan lain yung matsyag ko. Buwas na lang ako ma-workout. Okay? Okay, so try ta ang Food Panda. Ato siya. Okay, ano na natatanaw? Okay. Ano? Kids, ano gusto niyo? Meron lang. Kita na order. Oh, kita na lang order para sila. Okay. Ano na panita sa ginawa mo? Pagkaon? Ano gusto mo Ledo? Sinigang, right? Yes! No, May siligang na mo yung nasal na. Kita ta eh. Oo, may harap sila. Isang budlagi man ang ang piliay. After 10 years, ga-order na ka mo. Ate, ikaw na pili. Ma-order niyo. Okay. Mamusa? Mamusa. Okay, ha. May rice meal man. Mamusa. Shoutout kay Chef Cole sa Mamusa. If you kong cart worth 700 tanan order ta ha. Nakabutang? Oo ano. Use a voucher. Ate. Muna ko ro. Ala. Code Bira. yan. Amo na? Kaon. Alam pa. Amo na. It's supposed to be, it's a code. It's a code. Code. Oh, te, ara now, minus 100. Pati sa kon. So, ginamit ko ng voucher, minus 100. So, nakatipid kita. Thank you, Food Panda. So, place ko ng order ko. Please order. Restaurant is closed. Wala to ano to Restaurant is closed, yoks. You want? Ano to? So, makita. So, place order na. Okay. After 23 minutes. Ah, okay, may time. Okay, 23 minutes. So, lapit na lang na. Dasig mo lang na. Kabutang man nga ang rider mo more or less maabot 6:59 PM. So, according to the app, may expected time of delivery ka. Hello? Kung hindi ka pagpasakaon, sige manawag lang kami sa dalom. Ari ka na ho? Nakabot na ang deliveries ng pagkaon. Ari na sila. Ang Food Panda. Okay. Ayun na. Okay. Tasig ah. Okay, sige, salamat yun. Okay, so dasig man lang ah. Hindi man siya exactly 6:59 pero sang i-declare sang app, no? Pero 7:02? PM. Okay na na. Pero kaso siya pinagsaka pa siya. Nag-istorya pa siya sa guard. So okay lang. No? Food Panda is very, very, ano ba yung tawag na? Good. Very Efficient. punctual. Okay. So ayun na ang pagkaon na 1 minutes man lang.